Dito sa kanan, nandito yung mga full bloom ko na bugis. Tapos dito naman sa kaliwa, hindi pa po ito sila namumulaklak simula nang tinanim ko. Ayan, malaki na itong isa oh yan Excited po akong i-share sa inyo mga kabogis yung aking collection. Sila po ay mga common bogis lang po na hinihingi ko lang sa mga uh, kapitbahay dahil uh, nag-uumpisa pa lang po ako sa uh, pagkakolekta ng mga bougainvillea. So ito ay very common lang din tong, uh, itong red na to pero hindi ko po alam yung uh, pangalan niya. Tapos ah, uh, ito, first time pa pala itong namumulaklak, mga kabugis. Ito, pati sa itaas, ito po ay uh, formosa. Ito yata yung tinatawag na formosa. Light pink lang yung ano ko. Pero meron din akong uh, parang dark violet. Pero hindi pa lang po namumulaklak. Ito, alam ko to tanglong. Tanglong red. Tapos dito sa ibabaw, ayan, sinimulan ko na silang iano sa init. Ibabad sa init para uh, maganda yung paglaki uh, nila. Yan, mga rotted na po yan, mga kaboges. Ito yung pinakagusto ko sa lahat. Uh, ito yung uh, bridal white, kung tawagin. Yan, simula nung namumulaklak to nung March. Hanggang ngayon, uh, nag-August na lang. Wala talagang tigil. Tapos, yung ginawa ko, pinaikot-ikot ko yung ano niya. Kasi, humahaba yung uh, sanga niya. Parang, para na siyang, ano, uh, parang... Uh, uh, bonsai kong tingnan. Ayan, tingnan nyo nyo na pinupulot-pulopot, inikot-ikot ko yung mga sanga niya. So, ayan, matagal na tong bridal white kasi ano pa yan, bulaklak pa yan ng lola ko. Pero ito, ito, bago lang din to, bago ko lang din tong tanim. Ayan, di ko rin alam yung pangalan niyan. Pati ito, uh, bigay to ng pinsan ko, pinutol ko yung dulo, tapos may mga brax na simula sa ibaba 'yan hanggang sa ibabaw 'yan. Uh, parang kulay orange yata 'yung kulay nito. Yan. Tapos eto naman sa ibabaw, 'yan. Uh, kakaputol ko lang din ng mga ano niyan kahapon. Tapos ito bridal white din 'to. Uh, Ayun, tingnan nyo naman sa paso. Kakalaglag lang ng mga uh, bulaklak niyan, pero lumabas na naman 'yung mga bagong brocks. Ayun, maganda talaga 'yung bridal white sa totoo lang walang putol talaga yung mga bulaklak niya. Kaya kung iano nyo talaga sila sa pag-aalaga, yung baguhan pa lang ako nito, nimintin ko talaga to sila. Simula pag ma, ano ko na sila sa init, uh, ilabas ko na sa init, nilalagyan ko na sila ng complete every uh, two times a month ko sila nilalagyan. Kaso, nahinto lang yung paglalagay ko kasi naubusan ako ng complete. Kaya, ihi na yung dinidilig ko ngayon. Uh, thrice a week naman yung ihi. Ay, yung pink pala, hindi ko alam yung pangalan nun. Tapos, pangalawang pamumulaklak palang yan. Tapos, ito, itong pink na to, ano, uh, tapos, ito namulaklak na rin to. Yan. Ah, uh, may brax na rin na lumalabas. Yan. Pero hindi ko pa alam kung anong kulay ito. Kasi bulaklak to ng uh, mama ko. Ayan. Tinanggal ko lang sa, sa lupa kasi napabayaan ng mama ko. At hindi na na mumulaklak. Kaya uh, hiningi ko na lang sa mama ko. Tapos nilagay ko sa uh, paso. Ito namang dito na nakahilira. Uh, niminten ko yan sila sa putol. Kasi nanonood ako ng mga videos doon sa mga ano. Yung ah uh, mga nagbibenta ng bugenbilya, doon po ako nakakaroon ng idea. Kaya namumulaklak ng maganda yung mga bugenbilya kahit maliliit pa lang. Yan. Kung napapansin nyo mga kabugis, uh, ito pala pag nakita nyo parang pula yung ano, dahon, yan po, yan po ay meron ng kasamang uh, brax or yung bulaklak. Yan, brax kasi daw ang tawag dyan. Yan, katulad yan, no oh, pag pula yan, oh, may mga bulaklak na yan. Tingnan nyo. Yan o. Oh, yan. Hindi ko pa alam yung mga kulay nito kaya excited din ako na uh, lumaki na sila or lumabas na para ano. Kahit ano, paulit-ulit lang itong mga collection ko ngayon kasi nga nag-uumpisa pa lang ako at wala pa ako kahit ni isang uh, mga rear bougainvillea. Kasi wala din tayong budget kaya ayun, maganda na rin po siya tingnan lalo na pag namumulaklak kahit uh, ano. Uh, mga common na bugis lang pag namumulaklak 'yan pag magumpisa maganda na rin 'yan siya tingnan katulad dito sa kanan 'yan gustong-gusto gusto ko talaga 'yan at uh, tinitingnan pag gising mo sisilip ka sa bintana ayan makikita mo ang gaganda talaga ng bougainvillea tapos ipapasilip ko sa inyo pala meron din ako dito ito naman nandito naka-ICU na dito, naka -ICO. Yan, nag-try din ako na naka-ICU first time ko mag ICU din ito. Ibang kulay din to. Wala pa, ti, wala pa to doon sa mga nandun na sa nakapaso. Ayan. So, paulit-ulit lang din tong mga kulay na to mga kabugis. Ayan, pag magtanim ako. Kasi baka hindi ma, uh, mamatay. At least, marami akong, uh, ano, uh, marami pang mga kasama. Kaya, maramihan ako pag mag uh, tatanim. Meron din ako dito. Ito namang sa bandang dito, tusok-tusok lang to. Yan, pero mga buhay na yan. Tulad yan. nakaka pala talaga pag mag-collection ka ng uh, Buginbilya. Kahit common lang to mga kabugis. Ayan, pero soon, itatry ko na rin yung mag-order sa mga online ng mga rear na buganbilya. Meron din ako dito. Itong dalawang tong sa likod. Tinanim ko to sa lupa tapos kahapon ng hapon uh, nilagay ko na siya sa paso kaya medyo lanta-lanta yung dahon niya pero may mga ugat na po yan. Tapos ito nahirapan ako magpalaki nitong 21 g Jewels at saka itong Mr. Mr. and Mrs. or Splash batawag dito. Minsan uh, mabubuhay, minsan mamamatay itong Mr. and Mrs na to. Yan matagal ko na rin niyang, uh, nakapaso pero antayin ko lang na maging okay yan. Tapos, ibababad ko na rin yan sila sa init. Ayan, no. Tingnan nyo naman mga kabugis. Ayan. Kasi baguhan pa lang po ako sa pagkukolekta ng mga halaman. Sana, meron po kayong natutunan. Magandahan din po kayo sa mga collection ko, kahit common lang. Okay.